Hello guys, kamusta kayo? Eto, mag-tune up tayo ng Sniper 150. First tune up niya. Ngayon lang ito mag-tune up mga ma'am, mga sir. Sobrang dami na ng tinakbo na ito. Ngayon lang naisipang ipa-tune up ni customer. Kaya yan. Klasin muna natin yung reservoir niya. Reservoir ng coolant. Yan. Bali, ang tornilyo naman yan. Isa, dalawa, tatlo. Kasama yung tornilyo ng radiator. Yan. Tanggalin natin yan. Tapos, luluwagan natin yung mga tornilyo ng radiator. Guys, pag natanggal yung radiator, tatanggalin natin yung coolant, papalitan natin ng coolant kasi lampas 24,000 km na tinakbo niyan. Luwagan din natin to para mabunot natin yung radiator mamaya, saka yung socket ng cooling fan. Yan, tatanggalin din natin yan. Tapos ito yung drain plug ng coolant, tatanggalin natin yan para dyan dadaan yung coolant galing sa block, kasi nga papalitan natin siya ng coolant. Yan, hugutin natin yan. Kailangan matanggal lahat yung nasa loob para bago na yung may papalit sa kanya. Yan. Pag natanggal na yon, luluwagan natin tong radiator cap nya para magkaroon ng hangin para tumulo na sa drain plug. Yan. Pag naubos na ang laman, tatanggalin na natin mamaya yung radiator. Sa may mga sniper dyan, ganyan ang gagawin nyo pagka mag-replace kayo ng coolant ng radiator nyo, Ayan. Dahil wala nang laman, pwede na natin bunutin tong hose. Yan. Saka yung hose dito, bunutin na din natin yan. Matigas, isang kamay lang yan. Okay, yun, sumabit. Okay, yan, bunot na yan. Sa ID natin, kailangan maalis yung lumang coolant para palitan ng bagong coolant. Okay. Ngayon, luluwagan natin tong tornilyo ng kanyang water pump. Yan. Natanggalan natin yan. Pwede na natin siyang bunutin. Tapos, doon natin makikita yung timing mark, Kasi pag mag-tune up, unang-una kailangan natin yang i-timing. May timing mark yan, guys. Ituturo ko sa inyo mamaya, para safe yung pag-tune up natin. Yung iba, hindi natin natanggal yan. Magmamadali kasi. Lalo pagka tambak ang nagpapagawa. Pero dapat sinusunod natin yung standard procedure. Tanggalin natin dapat yan. Kasi diyan natin makikita yung timing mark kung nasa TDC na yung ating piston, yan. Tabi natin to at baka malaglagan ng kung ano. Ayan, guys, tapos sisilipin natin dito yung timing mark sa ating magneto. Luluwagan natin to.
Diyan natin makikita yung timing mark ng magneto sa maliit na butas na yan. Okay. Tapos pag nag-tune na pa ako guys, yan, dyan ang silipan. Silipan yan. Tapos eto naman yung timing mark. Yan, dapat yung mark na yan nakatapat dito. Yan. Ngayon iikutin natin yan gamit tong power handle saka 12mm na socket. Okay, lumampas ng konti, balik ng konti guys. Tutusin bawal ibalik pag lumampas, tutuloy mo na yung ikot nun. Pero dahil gusto ko lang ipakita sa inyo yung markings, yung tamang markings, yan, hindi ko na iikot ng isang diretso, binalik ko na lang ng konti lang naman. Yan, tapos yan yung marka, yung mark no sa may magneto nya, no. Yan, tapos yan, luluagan na natin tong hanggang sa tatanggalin na yung cover ng cylinder head. Yan guys, tanggalin natin yan, mga tornilyo medyo maganit kasi nga ngayon pa lang yan guys na buksan. Yan, lugan natin lahat yan. Okay, tigas yan. Nahayak na ang pamangkin. Yun. Okay, yan, tanggal na yung takip. Kapain ko muna yung clearance nung meron. Yan. Titingnan natin mamaya kung tama pa ba. Sa intake 0.10 mm, pareho yan yung magkatabi na yan. 0.10. Pag malamig guys, 0.10. Yun yung ginagamit kong clearance. Okay naman ang resulta. Yung clearance na yun ang nilalagay ko. Yan guys, pansinin nyo, medyo luag oh. Dapat medyo may hakab yan pag hinihila natin. Yun yung para sa aking clearance, no. Pero sa service manual yan din yung nakalagay. Basta sundan nyo na lang yan guys para magkaroon din kayo ng ng idea, no. Yan. Tapos dito naman sa exhaust nya guys, 0.20 mm ang clearance nyan. Yan din yung nakalagay sa service manual. Yan, sukatin nga natin. Here, pasok. Sikip. Okay. Sikip wala, hindi magkasya. Ayun, pahirapan, no. Sikip nyo sa isa na yun, sa part na yun. Medyo tukod guys yung doon sa kabilang side, sa may bandang kanan. Medyo wala na sa standard yung clearance. Lumiit yung clearance guys doon sa likod na yun. Yan. Ngayon i-adjust na natin, no, yung clearance. Intake muna ang i-adjust natin. 0.10 mm guys ang ilalagay nating clearance, pareho yun, no. Yan, tawagan ko na muna to. Okay, yan, pwedeng sabay na luwagan, pwede namang yung isa lang, depende sa diskarte nyo mga sir, no. Yan, dapat pag hinila nyo guys, medyo may medyo may hakab na kaunti, hindi luag, hindi naman sobrang sikip, no. Yung sakto lang clearance nya, kasarapan. Yan, tapos pag okay na, yan,
medyo yun, medyo nasabit. Yun yung magandang ano. Tapos yung ito naman kabila, yan, yan naman kabila, dapat ganun din, dapat pareho sila kasi pareho silang intake valve, no? Dapat ang clearance niyan iisa lang. Medyo gaalangan i-adjust. Apiki ang pwesto. Yan. Okay, tapos na ang intake. Mamaya sunod naman natin ang exhaust. Yan guys, sinihigpitan ko na. Tapos final checking. Yan. Yun, hakab. Maganda ang hakab ng ating filler gauge. Tapos ngayon, exhaust naman guys. Sa exhaust naman tayo magtitimpla. Yan. Using filler gauge pa rin. And 0.20 mm naman plug sa exhaust. Pareho din. Yung dalawa na yan. Yan. Okay. Yan. Luag. Luagan ko na to. At i-adjust na natin, no? Yan. Mumurahin na yung filler gauge ko na yan eh. Kasi nalaspag na agad yung filler gauge sa opisina. Yung issue talaga sa akin. Sira na kaya nag-provide na lang ako ng akin. Nabibili lang yan. Tigwa 150. Yan sa Lako ko nabili yan. Tapos yung tappet screw, hindi na rin yung tappet screw ng anong ginamit ko. Nahirapan kasi yung yan. Mas madali itong tappet screw na to. Doon ko din to guys nabili sa ano, yung naglalako sa mga shop. Yung mga nakasasakyan sila eh. Yung palit battery. Yun. Ayos din naman, matibay din. Nakakailang buwan na ba sa akin to? 3 months na sa akin tong filler gauge na to. Okay naman siya guys. Hindi pa nabubura yung number. Pag nabura na yung number, yun, kailangan na talagang palitan. Kasi hindi makikita yung tamang clearance. Okay na yung isa eh. Dito naman tayo sa kabila. Yan, kailangan 0.20 din guys. Pare-pareho. Para maganda yung timpla. Maganda yung andar ng ating makina, no? Yan. Adjust. Sa may mga sniper at gusto nyong pag-aralan ang pag-tune up, pwede naman. Basta sundan nyo lang tong guide na to guys. At sana makatulong sa inyo, no? Para parang self-maintenance. Kasi medyo maabala din ang pagpapa-tune up, matagal, lalo't kung may mga trabaho kayo tapos halos walang day off. Yan, kahit sa inyo na lang pag-aralan nyo, pwede naman. Yan, higpitan ko muna to. Mamaya ko na ilalagay itong yung guide ng hose ng reservoir, no? Para magpantay lang yung pagkakalapat niyang cylinder head cover. Kalasin ko na lang yan mamaya. Yung dalawa doon sa malapit sa tambutso. Yan, higpitan natin. Hand tight muna guys, no? Lagi nyo tatandaan, pag maghihigpit ng tornilyo, hand tight muna lagi bago natin higpitan ng gamit ang ating mga tools para iwas sira. Yan. Okay. Yan, pagtapos nating hand tight, yan, no? Higpitan na natin ng tools natin. Yan, 8 guys. Tapos mamaya higpitan ko rin to ng gamit yung socket para tama yung higpit niya. Tansyahan na lang din ang higpit kasi wala akong torque wrench. Kaya hindi ko masukat yung tamang higpit niya, pero parang accurate din naman. Hindi naman masyadong maselan ang higpit dito sa ibabaw. Ayan.
Okay. Higpit na, mahigpit ang lahat. Yan. Ito na yung aking socket. Number 8 din. 8mm din guys. Higpitan ko na lahat. Final checking sa cylinder head. Malapit na siya mabuo. Yan. Okay. Tapos itong sa kanyang pump ng water pump ng coolant. Yan. Dilinisan nyo yan guys kasi yung bearing yan baka yung bearing yan ay nag-i-stack up na, lalagyan nyo ng grasa. Yan. Magandang grasa guys ang ilalagay nyo. Yung grasa ko pangit lang yung lalagyan pero ayos din naman, magandang klase din yung grasa na yan. Yan, subukan nyo ikutin guys para ano. Tapos guys, pansinin nyo tong ano ito yan, nilalagyan ko ng grasa na yan. Yung may contail yan, no. Lang medyo malabo eh. Yan. Yung contail na yan, diba pa ano ba tawag dito? Basta yan, medyo pahaba yan. Shoot nyo yun dun guys, no. Yan sa bolt ng ating gear. Yan. Dapat itatapat nyo yun para may pasok. Hindi nyo maipapasok yan kung hindi yun nakatapat. Yan, huwag nyo kakalimutan yun. Tatapat nyo muna bago nyo ipasok para hindi kayo magtagal. Yan. Tapos hand tight uli mga tornilyo. Okay, hand tight lang. Anong oras na? Gutom na. Mag-alas 12 na. Pero tatapusin na muna. Tapusin ko na muna to. Kailangan mapaandar ko na muna to bago ako mag lunch break, no? Hindi pa naman sobrang gutom. Kawawa naman si customer kung kakain ako, tapos siya naghihintay. Sabay-sabay na. Higpitan ko na to para matapos na. Okay. Yan. Final checking sa higpit. Kailangan guys proper yung ating ano, no, yung higpit dapat pantay-pantay. Yan. Okay, ito guys, nilagay ko na yung guide ng hose ng ating reservoir. Yan, at ikakabit na natin. Tay-utay, malapit na siyang mabuo guys. Yan, bali yun lang naman guys ang tatanda natin, ano, yung mga position ng mga tornilyo na tinatanggal natin. Kailangan may balik din natin guys ng tama para walang aberya na mangyari. Minsan kasi pag nagsala yung pwesto ng tornilyo doon napapalagay sa kabila, ay dapat pala mahaba doon, maiksi na ilagay. Nakakalustre yun guys pag napasobra sa higpit, no. Ayan, final higpit na to sa head. Ayan, tapos ilalagay na natin tong ano, radiator nya. Na-drain ko na din yung laman yan at mamaya sasalinan ko na lang ng bago. Guys, huwag kayong mahiyang gumamit ng camera o kaya magsulat yung mga sa mga pag-assemble, pag disassemble ng makina, ano. Yan, kagaya ng ginagawa natin ngayon. Kung medyo makakalimutin kayo, alam nyo naman sa sarili nyo yun, at nag-aalangan kayo, pwede nyo guys i-video para meron kayong guide. At pwede din na sundan nyo tong guide na to para talagang mas accurate yung pagbabalik ng mga pyesa na tinanggal. Kasi dito sa video na to guys, pinapakita dito talaga yung mga kinalas at mga kailangang ibalik sa pag-assemble. Yan, higpitan natin tong clip kasi pag hindi yan guys mahigpit at umandar na si makina, tapos uminit na yung kanyang
coolant, pag luwag tong part na to guys, sisirit ang ano dyan, lalabas ang coolant dyan, kaya kailangan mahigpit. Tapos ito yung sakit ng pan, yung cooling pan nya, kakabit na rin natin guys, baka makalimutan. Pag hindi natin nakikabit yan, pwedeng mag-cause ng ano yan, overheat kahit may coolant tayo, no? Okay, tapos ito guys, kakalasin ko tong kanyang spark plug. Gusto ko na sanang palitan to dahil malaki na nga yung tinakbo niya, kaya lang wala kaming mabilhan yung original, kaya lilinisan ko na lang to. Ayan, kulay brown yung kanyang ano, sunog. Medyo okay naman, ganda yung sunog, hindi siya yung maitim. Kasi pag maitim, ibig sabihin yun, umuusok na siya nakaunti, tapos medyo matakaw na yun sa gas. Yan, lilinisan. Yan. Okay, nalinis ko na, kakabit ko na ngayon. Yan, para matesting na. Sinabi ko na lang kay customer na palitan na lang pag nakahanap na siya ng ano, dali niya na lang dito pag nakahanap na siya ng bago, kasi wala kaming ano wala kaming available, naubos. Yan. Okay, mahigpit na, hand tight. Basta laging tatandaan guys, no, pag maghihigpit ng tornilyo, hand tight first para safe tayo. Yan. Kahit saan, ano, hanggat maaari, kamay-kamay muna bago gamitan ng specified na tools. Yan. Tapos ito guys, tatanggalin natin yung lumang laman na coolant doon sa reservoir nya. Yan, tanggalin natin yan lahat, papalitan natin yan ng bago. Yan. Kailangan halos talagang tanggal lahat. Oo, kailangan tanggal lahat yan. Ito naman guys, yung coolant na ginagamit ko tuwing ako'y mag-tune up. Yan, Yamaha, brand din ni Yamaha. Yan ang lagi kong nilalagay. Tapos guys, pag mag-tune up tayo, lagi nating isama ang ano, air cleaner. Kung may pamalit, palitan, mas maganda. Pero kung wala, linis-linis lang, pwede naman yun. Basta ayos yung pagkakalinis. Yan, pupunasan natin yung hanggang loob, no? Yan, nasa natin mabuti kasi napakaselan guys ng FI. Kaunting alikabok na sumingit doon, naku po, problema na. Yan, kailangan malinis mabuti para yung hangin na papasok sa makina natin, kamix yung gas, ay malinis. Yan, pag okay na, kabit na natin, no? Nalinis ko na rin kasi yung ano niyan, yung kanyang air cleaner, wala rin kasi kaming available. Yan, kabit na natin para matesting na rin natin, no? Kasi medyo nagugutom na ako lampas 12 na, break time na. Pero syempre, para sa motor ni sir, tapusin natin bago kumain para sabay-sabay na, no? Okay, ayan, ito na yung ano, yung ating, yan, lagyan ko na guys, ilagyan ko na ng coolant guys. Kung mapapansin nyo, nasa kalahati yun, na gitna nung upper saka nung lower, kagitna lang yon, hindi pwedeng full, no guys. Tapos yan, ikakabit na natin yung reservoir. Yan, pag naikabit na natin yan, testing na tayo. Yan, lagay na rin natin yung radiator nya. Hand tight muna, lagi nating tatandaan na hand tight lagay muna bago natin gamitan ng mga power tools, mga tools na para dyan talaga. Basta kamay-kamay muna, ganun, para safe. Yan. Malapit na guys mabuo.
lapit na mabuo si Sniper 150. First tune up to guys, kaya si customer kanina medyo parang kinakabahan siya niloloko-loko ko nga na sabi ko andar pa kaya to, sabi ko ganun. Pero ayan guys, no, check natin mabuti lahat ng mga niloogan, kailangan mahigpitan yan lahat pagtapos nating gawin, no, para safe. Yan, tapos lalagyan ko na to ng coolant. Pinupuno ko na to guys, para kasi umapaw man yan, may overflow hose naman yan. Yan, basta ganyan lang yung dami ng coolant na ilalagay natin. Tapos dun sa reservoir nya kalahati lang. Shout out nga pala kay Sir Reynaldo Manalo, may-ari po nitong motor. Sir, happy viewing. Thank you.